Hello guys, good afternoon guys. Welcome back to my channel guys. Good afternoon sa inyong lahat dyan guys. Ayun guys, mag-update lang ako sa inyo. Andito ako ngayon guys sa taniman ng nanay ko. Ayan, iso-show ko lang sa inyo guys. Iso-show? Ipapakita ko lang sa inyo guys yung mga tanim ng nanay ko na sili. Yan, kung ano ang sikreto niya para maging mabunga yung mga kanyang sili kahit na ang liliit pa. Nagpapawis yung salamin ko guys. Ang init ng mukha ako. Ang init. Sumisingaw yung mukha ko guys ng mainit kasi yan. Kakatapos ko palang magpakain ng baboy. Ayan no. Inaatake ng sumpa ang lola nyo guys. Punong-puno ako ng taghiyawat. So, salamat sa filter guys. Ang kinis ng mukha ko. Pag sa cellphone ko na to. Ayan. So, ayun guys. Ipapakita ko ang tanim ng nanay ko guys na sili. Ayan. Napakaano dito guys. Walang halos tigil ang ulan dito sa amin guys. 1 week na. So, parang ang pinaka. Yan. Ngayon guys, umaambon pa yan. Napapatakan yung bunbunan ko guys. So, mahiwag ang bunbunan ko. Ambon-ambon na lang guys ngayon. Medyo huminto ng konti. Na mahinga. Napagod na yung ulap. Napagod yung langit kakaulan. So, kagabi guys, grabing kidlat talaga. Tsaka kulog. Nakakatakot. So, ayan guys, ang dami kong daldal. Dami kong chika guys. Gusto ko lang guys ipakita sa inyo yung tanim ng nanay ko ng mga sili. Ang liliit pa niya guys, pero ang dami niyang bunga. Yan, sarap dito guys sa probinsya. Yan. Masarap kahit papano. Kahit na medyo mahirap ang pera kitain. Pero basta masipag ka naman dito guys magtanim. Hindi ka naman magugutom kahit papano. Ayan. Basta yung buhok ko guys pawis. Kahit na malamig ang panahon yan. Napagod kasing lola nyo magbitbit ng mga timba-timbang tubig guys paglilinis ng baboy. Ay nako, dami kong daldal guys. Dami kong chika. So ayan guys, keep on watching. Ayan guys, ito yung mga tanim ng nanay ko guys na sili. Itong mga sili to guys, dala ko to galing sa Maynila, sa Pampanga, yung mga buto nito. Yung mga binibili kong paninda sa sa palengke, tapos yung mga natitira na hindi nabibili, yung mga nahihinog. Ayan, inuwi ko talaga siya dito sa bundok guys. Tas ayan naman, yung mama kong masipag, yan tinanim ng nanay ko. Ayan siya guys. Ang liliit niya pa guys, pero yan hitik na sa bunga. Yan, halo-halo sila. Halo-halo yung tanim ng nanay ko. Kasi yung inuwi ko guys na buto halo-halo. So mayroong medyo malaki pala, medyo malalaki ng konti. Ayan siya guys. Pakita ko na lang sa inyo guys. Hindi ko na isa-isahin. Ayan, ang liliit niya lang guys. Pero ang dami na niyang bunga. Ayan, nag-uumpisa pa lang siya guys. Oh, so ang dami pa niyang mga bulaklak na magiging bunga. Ito ang cute. Ang liit niya guys oh. Malaking sili yung bunga niya, may kasamang lupa, natatalsikan sa sobrang lakas ng ulan guys. Ayan oh. Ang sarap. Hindi pa siya guys mga hinog kasi yan nag-uumpisa pa lang siyang mamunga. Yan, napakaraming niya. Ayun oh, ang dami niya guys. I-zoom ko guys. Ayun. Yan. Tapos yan guys, mga tanim ng nanay kong gabi. Yan, marami na kaming naaani dito sa mga gabi na to guys. Yung yung gabi guys na yung literal na gabi talaga. Hindi yung ginugulay yung dahon. Ito pala ginugulay yung dahon itong gabi na to guys. Tapos ito, yan. Pag binunot mo to guys, ang daming bunga. Itong sili to guys, iba naman siya. Yung dala ko pa rin to. Ito medyo mas malaki kumpara dito sa iba. Yan, tapos may bell pepper pa pala. Ayun halo-halo talaga guys yung naiuwi kong buto. Ayan, tinanim ng nanay ko. May bell pepper. Ayan, ang cute. Isa pa lang yung bunga ng bell pepper. Ayan ang mga sili ng nanay ko. Ito naman guys, iba naman siya. Parang tanggalin ko yung yung light. Ito naman guys, para siyang nahihinog na. Medyo matutulis naman yung niya, yung dulo niya. Yan, tapos parang medyo madilaw siya, pero di ko lang alam kung pahinog na siya. Yan. Ayun ang nanay ko guys. Ayaw magpa-video, wag na nga. Kasi galing yung nanay ko guys sa pagkopra.
Nagkopra sila ng tatay ko. Ayan guys, oh, ang daming bunga niya. Ito pa guys. Yan. Tapos yung mga tanim ng nanay kong papaya, maliliit pa. Wala pang bunga. Tapos ayun naman guys. Malunggay. Loya. Ayan guys, yung tanim ng nanay ko sili. Ayan, papunta dun. Ayan. Ito, yung iba, maliliit pa. Pero may mga bunga na talaga siya, oh. Nag-i-start pa lang siya. Nag-i-start? Nag-uumpisa guys. Pa-English pa. Yan. Yung pechay naman guys ng nanay ko. Ayan, oh. Maliliit pa. Kaka-transfer pa lang niya. Kakalipat pa lang. Tapos ayun guys. Papayang maliliit. Ayan. May hinog pa. Ayan. Saging. Si mama guys, oh, nahihiya sa video. Madungis daw siya. Ito guys, o bagong lipat pa lang, kaso mukhang nalunod sa lakas ng ulan, kaya nanilaw yung mga dahon. Ito medyo malalaki na. Tapos yung taniman ng nanay ko guys, ayan. May halaman din siyang kasama. Ang ganda ng mga bulaklak niya guys. Yung iba pwede nang itanim ulit kasi natutuyo na. Ayan, ang ganda ng bulaklak niya. Ang tawag nito sa amin dito guys, senya. Hindi ko lang alam sa ibang lugar. Yan, ang ganda. Ang ganda-ganda. Sarap sa mata. Taniman ng nanay ko ng mga gulay pero may halaman din kasama. Ito guys, pechay. Inaanin na rin. Kanina ang tanghali, ito na inulam namin. Ayan. Kumuha na kami ng pechay dito. Kumuha na yung nanay ko. Unang ani niya. Bleh. Unang ani niya kanina guys. Pero maliliit pa yung tangkay niya. Di pa masyadong malalaki. Di pa super taba. Sanang maging mataba sila katulad ko. Ayan. Yan, tour ko kayo guys sa taniman ni mama. Taniman ng nanay kong napakasipag. Ayun guys, oh, nagtatago. Silipin natin. Ayaw magpa-video guys. Ayan, oh. Mga kamuting kahoy guys, Bisaya dong. Parang Bisaya din kasi guys yung tono namin dito, kaya malapit na kami sa Bisaya, kaya ayan, medyo matigas ang dila ng lola nyo. Yan guys, mga bagong tanim. Yan, nakalinya siya hanggang dun, paikot mga kamuting kahoy. Kasi ito guys, taniman namin ng kamoting matamis. Ito guys, mga tinilagay ng nanay ko, mga baging ng bagong sitaw niyang tanim. Bagong sitaw, tama, sitaw na mga bagong tanim yan. Gagapangan nila yung mga ano na yan, kahoy. Tapos ayan guys, yung tanim ng nanay ko na kamote. Hindi pa kami nag-aani dito guys kasi maliliit pa, bago pa lang siyang tanim. Ayan, tapos yun guys. Yan guys, na yung mga akasya na yan. Ang sa ibaba niyan guys ay ilog na malaki. Ayan, malalim yan guys, mataas. Ayun, may konting mais guys. Hindi kasi panahon ng mais ngayon, kaya ayun, konting mais lang yung tanim ng nanay ko. Hindi siya panahon ngayon dito sa amin. Nagtanim sila pero konti lang yung tumubo. Ayun, may pechay pa pala doon yung nanay ko. Ayun, may pechay. Tapos puntahan natin yung mga luya ng nanay ko guys. Tapakan ko yung mga kamote niya. Ayan guys, tapakan ko yung mga kamote ng nanay ko. Ayun, tignan mo guys yung tsinelas ko. Ay, kapul ng putik. Ayan, meron pa pala ditong bagong tanim na pechay, kaso nasobrahan siya guys sa tubig. Ayan, nanilaw siya. Tapos ayan, mga luya ng nanay ko guys. Bagong luya. Ayan, yung mga tumutubo na yan guys. Ayan. Luya ba ito ma? Ito guys, yung luyang dilaw. Dala ko din. Ito yung dala ko. Ito yung dala ko rin guys. Paninda ko rin dati sa Pampanga na luyang dilaw. Ayan. Tinanim ng nanay ko. Ayan, tumubo na siya. Ganito dahon ng luyang dilaw guys. Ayan, malalapad siya. Tapos ito naman yung ordinary na na luya. Ayan, maliliit ang hibla ng dahon niya. Ayan.
Dito sa amin guys, pagka tinatakpan muna siya ng dahon ng nyug. Hinihingal ako guys. Ayun guys, ayun mga luya pa yun guys, yung mga natatakpan na yun, ayun. Malawak yung tanim ni mama ngayon na luya. Kasi minsan guys, may time na ang mahal ng luya dito. Tapos ayun, mga kamoting kahoy pa pala guys, ayun oh. Yun, mga kamoting kahoy pa yun guys. Ayun. Yung mais ng nanay ko na kapiraso. Yan, kapiraso yung tumubo. Ito naman ay bagong tanim na ampalaya. Ba't gumagalaw-galaw yung cellphone ko guys? Ayan. Sulyapan uli natin si mama guys. Nahihiya siya. Ayan, nakabota oh. Ayan oh, yung bota lang. Ba't ka nahihiya eh? Pare-pareho naman tayong tao. Ayan ang mga kamote ng nanay ko guys. Ayan guys yung... Kailan tayo aani dyan? 2 buwan. Ayun guys, yung mga nyuga namin. Ayan. Paikot lang guys. Yung paligid namin. Ang bilis pala. Baka mahilo kayo. Tapos yun, yung bahay namin guys dun. Ayan. Ang lapit lang guys. Natatanaw lang. Wow, daming kamuting kahoy. Ngayon lang ako pumasyal uli dito sa taniman ni mama guys. Pero ayun lang naman ang lapit. Ilang hakbang lang dito sa bahay namin. Yan, pinuntahan ko na yung kamuting kahoy niya guys. Mga tanim niyang kamuting kahoy. Yan, ang dami guys. Ang lawak. Ayan. Noon guys, hanggang dun tinataniman namin yun. Kaya lang ngayon, medyo hirap na si mama at si papa. Hindi na nila kaya yung masyadong malaking taniman. Kaya, ayan, pakonti-konti na lang muna. Yan, mga kamuting kahoy. Ito guys, ginugulay ito sa amin, ginagataan to. Yung pinakatalbos ng kamuting kahoy. Parang dahon ng marijuana guys. So. Yan, pero kamuting kahoy yan guys. Sabi kasi kahawig daw nung dahon ng baka mabanta yun ni Whitey. Yan, masama yatang banggitin yun. Ayun guys. Yan, balik na tayo dun sa, ayun guys, yung nanay ko. Nagtatago guys, so isom ko. Inaayos niya yung niya, ampalaya niya. Yan guys, ito guys, ibang ibang baging naman ng kamote. Di ko alam kung ito yung orange na, yung yung pinakalaman niya orange. Yan, yung mga sitaw guys. Wala pang bunga kasi bago pa lang. Yung dating tanim ng nanay ko na sitaw, yung dating in-upload ko na madaming yun doon sa may kalabaw yun guys. So, yung dating in-upload ko guys na sitaw, ayun. Doon yun nakatanim sa gilid ng kalsada. Ngayon wala na. Na tulpos na siya. So, nagtanim na naman ng bago yung nanay ko. Ito, kaso wala pa siyang mga bunga kasi bago pa lang. Ayan guys. Ito mais. Malapit ng anihin. Ito, kunin ko to bukas. Yan. Malaki na yung mais. Parang nabuwal. Kakaunti ng mais. Yan. Sarap dito guys sa probinsya. Yun nga lang, kailangan lang ng tiyaga sa pagtatanim. Yan yung malunggay ni nanay. Malunggay ni mama. Ayun guys, ang haba na yata nitong video ko. Di ko lang alam guys kung kailan ko ma-i-upload ito. Yan. Ayun, balik na ako dito guys. Ito guys yung yung dating in-upload ko guys na halaman. Yung sabing milyon daw yung halaga sa ibang bansa. Nag-trending yun dati sa Facebook guys. Ayan oh. Sa amin guys, damo lang. Ayan oh. Kailangan nga yan tanggalin oh. Kasi ayan, damo lang yan dito sa amin guys kung saan-saan tumutubo. Pero sa ibang bansa guys, kinakain pala yan, binabalatan. Pero Makati kasi ito guys oh. Dito sa amin, kinukuha namin yan guys, tapos niluluto, pinampapakain sa baboy. Yan. Pangpakain sa baboy. Kasi ang kati niyan guys, pag nadikit sa kamay mo, napakakati. Ito guys, yung literal na gabi. Yung hindi ginugulay yung dahon, yung lang, yung laman lang yung kinukuha. Tapos ito naman yung gabi na hindi ko kasi alam guys kung bakit pareho yung pangalan niya, gabi. Ito yung gabi na ginugulay yung dahon. Ayan. Tapos
Ito naman yung dahon ng gabi na yung balat lang yung kinukuha. Ay, balat. Yung, yung bunga. Hindi pala guys, balat. Sorry. Ayan. Malunggay, bagong tanim. Baba na ako guys. Ayan guys. Yung halaman ni mama. Hitik sa bunga. Yun. Pechay kayo dyan. Yan. Pechay, pechay. Haba na ng video ko guys. So ayun lang guys. Sinyer ko lang sa inyo guys. Sinyer ko lang sa inyo guys yung taniman ng aking nanay na masipag. Sobrang sipag. Pero ang ingay. Pero ang ingay. Napakaingay niya guys. Pero love na love namin yan kahit ang ingay-ingay niya sa umaga. Ganun talaga yata guys yung matatanda, ang aga-aga gumising tapos nag-iingay. So ayun lang guys, sinyer ko lang sa inyo mga tanim ni mamang sili tsaka nahitik sa bunga. Tapos ayun guys, bye bye na guys. Sobrang haba na yata ng video ko, so kailan ko kaya ito maia-upload, bahala na pag nakapunta ulit ako guys sa Pampanga o kaya sa bayan. So yan lang guys, salamat sa suporta nyo. Ang lumabo na yung salamin ko guys na ano ng pawis. Salamat sa suporta nyo palagi guys, kahit na hindi ako nakakapag-upload. Pinapanood nyo pa rin yung mga video ko pagka nakakapag-upload ako. So yan guys, sa mga ka-sari-sari store ko dyan, happy selling sa inyo lahat. At sa mga sa mga ka-YT, sa bagay lahat naman ka-YT, mga ka-YouTube. So bye bye sa inyong lahat. Sa mga ka-sari-sari store, happy selling and God bless us all sa ating lahat. God bless us all sa ating lahat, parang parehas lang. Yan, bye bye guys. Nagkabulol-bulol na lola nyo. Bye. Ingat lagi ang lahat. Yeah.